Hello guys, ngayon ituturuan ko kayo kung paano gumawa ng perfect dough for sambusa. Meron tayong 3 cups ng flour, 3 spoon ng corn flour, 1 small cup of oil, 1 and half of water, and salt. I-mix lang po natin lahat ng ating mga ingredients. Ngayon po ay tapos na po ang ating dough. I-leave lang po natin siya ng 10 minutes po yan. I-cover po natin siya ng plastics. Andiyan na po siya. Ready na po siya after 10 minutes. So ayan guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko gumawa ng sambusa. Ayan, kung paano ko siya gamitin. So ganyan lang po guys, kadali siya at perfect na perfect po siya para sa inyong mga sambusa wrapper. Ayan. Thanks for watching guys. If you like my video, don't forget to like, share and subscribe my channel. Thanks. God bless all. Bye bye.